Hello guys, good morning at shout out nga pala sa lahat ng mga nag-comment, nagkapanood doon sa yung previous vlog ko about sa no experience na bagong driver na merong US visa or Canadian passport na pwedeng makatawid sa US. Alam nyo ang nangyari after nun, bali following day, katutak na messages po ang natanggap ko sa messenger ko at saka doon sa Facebook at saka doon sa YouTube. Ang daming mga tanong po. Salamat no sa mga inquiries, pero pasensya na po talaga na hindi ko masagot lahat kasi ho yung mga tanong nyo is hindi ayon doon sa binablog ko. Kasi po malinaw na sinabi ko doon sa vlog na yung matulungan ko is yung nasa Canada lang. Nasa Canada kasi nasa US pa ako ngayon. Yung nasa Canada lang na pumasok ng MELT program ng yung training school sa TRAT, nakakuha sila ng license, tapos ngayon, syempre bagong license, walang experience at meron silang US visa or Canadian passport, meaning pwede silang makakross dito sa US. Yun lang po sila ang pwede kong matulungan. Yung nasa Canada na bago ang license nila, walang experience at pwede silang makakross dito sa Amerika. Yun lang po guys, malinaw na sinabi ko dun sa vlog no. Kasi ang daming mga nagtanong, may nag-comment na paano po ba maka-apply dyan sir? How po? I'm interested. Ang iba nag-iiwan na po ng cellphone number nila. Huwag nyong gawin po kasi nasa public yan. Baka kayo po ay matarget na mga scammer no. Again, yung mga nag-i-inquire na nasa Pilipinas sila, nasa Saudi, mga nagtatanong how to apply, how to apply in your company. Hindi ko na kayo nasagot kasi kung papanoorin nyo yung vlog ko, wala akong maitulong sa inyo pag wala kayo sa Canada. Simple lang kasi ang requirement doon sa vlog ko. Kayo ay bagong driver na yung license nyo ay nakuha nyo sa Canada. Nasa Canada kayo physically at pwede kayong makakross ng border. Outside from that, kung wala kayo sa Canada, hindi ko po kayo matulungan. Hindi po ako agency. Kasi yung mga tanong ng karamihan is yung mga anong requirement, paano pagpunta dyan sa Canada. Hindi ko alam ang details, hindi ko alam ang steps, hindi ko alam papaano po. Ako ay hindi nag-apply galing sa Pilipinas, galing sa labas. Ako po ay taga Canada. Ako ay citizen ng Canada. Kaya kinuha ko yung license ko sa Canada. Yun po no, pag sa mga driver na nandyan sa Pilipinas, nasa ibang lugar, nasa labas ng Canada, again, pasensya na po. Hindi ko po alam paano mag-apply, paano papasok sa Canada, ano ang details, ano ang gawin. Kasi hindi ko alam yan. Hindi ako agency. So kung may katanungan kayo, tanungin nyo ang agency. Ang alam ko lang is Mercan, Philippines, Canada. Yun lang ang alam ko po. Sorry talaga. Kayo ay dadaan ng agency sa Mercan, Philippines, Canada. May office daw sila dyan sa Robinson. Nabasa ko lang one time. Nakita ko lang one time yan sa YouTube, may nag-vlog. So kung makita nyo rin yun, tanungin nyo siya. Kasi honestly, gusto ko mang tumulong sa inyo, pero hindi ko alam papaano. Yun lang. Kaya sa mga nagtatanong doon sa Facebook, sa Messenger, sa YouTube na comment, pag hindi ko kayo sinagot, ibig sabihin yan, wala po akong alam na maisagot sa inyo. May nasagot po ako na iba kasi yung mga tanong nila hindi naman related sa yung paano mag-apply. Katulad ng may nagtanong, ano daw ang ibig sabihin ng AZ at saka class 1. Yun, sinagot ko. Ang AZ is
Yun ang tractor trailer license sa province of Ontario. Outside sa province of Ontario, like nandun sa province ng Manitoba, ng Alberta, ng British Columbia, class 1 ang tawag sa license na tractor trailer. Kung sa Pilipinas, number 8 yung articulated. Number 8 ang sa Pilipinas, ang license ko lang po is 1, 2, and 4. Sa mga nagtatanong again kung papaano mag-apply, papaano pumasok sa Canada, ano ang mga requirements, hindi ko po alam, kaya hindi ko na kayo masagot. Ang dami kasi. Alam ko, naintindihan ko ang gusto nyong makapunta dito, no? Pero hindi ko lang talaga alam. May nagbablog naman yung si AV Joy. Pwede nyo siyang tanungin doon. Balang araw, i-contact ko siya, tanungin ko kung anong mga requirements, kasi sabihin ko sa kanya na nagtatanong kayo, baka sakaling may magtanong sa akin sa susunod, may maisagot ako. Sila talaga ang parang, yun ang trabaho nila, yung agency. Minsan, one time, nag-reach out po ako kay Marjorie. May vlogger, Marjorie Quintos sa Mercan. Pero, unfortunately, hindi ako na-replyan. Wala akong magawa kung hindi niya ako na-replyan. Siguro busy siya. Kaya, nagtanong kasi ako doon na sinabi ko, "Hi Ma'am Marjorie, isa po akong vlogger. Meron din akong kaunting mga taga-subaybay. Nagtatanong sila sa akin, pwede ko bang malaman kung ano ang isagot ko sa kanila? Yung mga may details po ba kayong maibigay sa akin?" Pero hindi po ako na-replyan ni Ma'am Marjorie. Ewan ko lang, siguro sa dami-dami ng subscriber niya, ako nandito lang sa baba, normal naman yan na hindi tayo papansinin. Pero kaya sa akin, lahat ng nag-comments, I tried my best, no, na ma-replyan kayo, mabigyan kayo ng kasagutan, kasi ako po ay dati, noon pa, biktima rin ng mga ganyan, no, nagtatanong pero hindi pinapansin. Ang kuan ng loob, hindi maganda. Kaya sinisikap ko po na maka-reply sa inyo. Pero kung ang tanong nyo po ay wala akong maisagot, ibig sabihin hindi ako mag-reply sa inyo, kasi wala akong maisagot talaga, honestly. Kung meron man, talagang mag-reply ako. Ma-delay man, pero at the end of the day, pagkatapos ng driving ko, magre-reply ako sa inyo. Katulad nito may nag-comment sa akin, si Lamborghini. Quick siyang nag-message sa akin, no? Nakita niya yung vlog ko sa yung new experience. Si Lamborghini ay may license siya, AZ, nakuha niya sa Toronto, tapos may US visa siya. Pwede siyang maka-cross dito sa US. Nag-message siya sa akin. Nireplyan ko siya. Andun, kinuha ko yung details niya, pinorward doon sa HR namin, sa recruiter. Ngayon, ang recruiter nag-reach out na sa kanya. Pina-filled up na siya ng form, yung application form. Kaya, Lamborghini, mabuti na napanood mo yung vlog ko, tapos nag-reach out ka sa akin, na-replyan naman kita agad. Ngayon, i-kompleto mo yan, yung papeles na hinihingi sa'yo ng company, para ikaw ay makaumpisa na sa training mo. Kasi ikaw talaga ay qualified. Meron kang license, wala kang experience, meron kang US visa, makatawid ka dito sa US. So, yun lang kasimple, no? I-complete mo yan as soon as possible para ikaw ay ma-train na, ma-start na yung training mo. May mga ilang nag-comment sa akin before, ngayon ay nag-training na sila. Si Yuri, first day niya ngayon, mag-training siya sa Highway 17 doon sa mountainous terrain. Yung iba, nagsusolo na sila. Shout out kay Lloyd at saka kay Aaron. May iba din sa Edmonton, si Tupper, mag-start na siya sa katapusan yung training niya. Tapos may ilan pa na nagpa-process pa sa application. So yun lang, mag-reach out lang kayo sa akin. Pag kayo ay meron doon sa requirement, yung dalawang requirement, ay talagang ma-replyan ko kayo. Talagang i-forward ko yung detail nyo doon sa HR namin. So yun lang guys, no. Again, pasensya na po sa mga nagtatanong na nandyan sa Pilipinas, nagtatanong kung paano mag-apply, ano ang requirement, ano ang gawin. Honestly, hindi ko po alam
papaano yan. Hindi ko po alam ang details, hindi ko po alam ang mga steppings. Si agency po ang makasagot niyan, kaya magtanong kayo kay agency. Nag-try akong mag-reach out sa agency kay Ma'am Marjorie Quintos, pero ako po ay hindi na-replyan. Unfortunately, wala akong maisagot sa inyo. Pakitanong na lang sila, or kung may ma-encounter, may mapapanood man kayo na vlogger na siya ay nandoon na sa Canada, na galing siya sa like Pilipinas or sa Saudi, Qatar, saan ba yon, tanungin nyo po sila. Kung hindi man kayo ma-replyan, hintay-hintay lang, kasi busy din ang trabaho namin. Katulad ngayon, ako ay nakabakante kasi ang customs clearance ko ay hindi pa clear. Bawal akong tumawid dyan sa unahan sa Ambassador Bridge sa Detroit Windsor border crossing. Pauwi ako ng Canada eh. Kaya ako nakabakante ngayon. Nakagawa ako ng video para maisagot ko sa inyong lahat itong para one time na lang nasagot, no? Hindi ko na iisahin doon sa mga comments nyo. Again, sorry, pasensya na po. Para naman sa mga nandoon sa Canada, may license sila, tapos pwede makatawid ng USA, huwag kayong mahiya mag-text or mag-message sa akin, kasi garantisado ako po ay re-reply sa inyo. Katulad kay Lamborghini, good luck sa iyo Lamborghini, ikaw ay na-reach out na. I think kahapon nagtawag ang recruiter sa akin, sinabi sa akin na nag-reach out na sila kay Lamborghini. Sa mga iba dyan na makapanood nito, or baka may kilala kayo na meron doon sa requirements na sinabi ko, pakisabihan nyo po sila mag-message sa akin. So yun lang guys, at ako ay mag-paperwork. Maraming salamat sa lahat, sa mga subscriber, sa mga driver. Ingat-ingat po, keep safe, drive safe, keep on tracking, and see you in my next video. Bye. In 6 kilometers, take exit 171 on the left to M14 East. In 7.5 kilometers, keep right to M14 East. Be in either of the two left lanes. Be in the right lane. In 6.5 kilometers, take the ramp on the right to Highway 401 east toward London.
Molinella, a new operating zone has been detected and is pending your acknowledgement for activation. Good morning, sir. Anybody else in the back? No, sir. Where do you live? Toronto. Is the trailer still sealed? Yes, sir. Have a good day. Thank you, sir.